What's up guys? So dito kami sa Unisan, Quezon. Dito sa dagat. Ayan. Welcome sa panibagong fishing adventure. Welcome to Phelps Vlog TV. Ito. Mag-umpisa na kami mag-fishing. Ito yung bait namin. Hipon, balat na hipon na. Wala, dun lang bang mataas sa pwesto. Baka sa abang pa, baka sa buto. Ay, naku. Akitin ko. Sandali na. Ay, sabagay. Makapag-cross. Hindi lumuso. Sarap ay dagat.
dito tayo. Ang tools natin dito.
wala. Kaya, saan wala? Ha? Saan wala?
Walang kumakagat.